welcome back to my youtube channel mga katropa another content na naman tayo na pwedeng makatulong sa inyo mga katropa so siyempre bago yung lahat mga katropa nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa aking channel lalong lalo na mga subscriber, viewers at uh, saka mga katropa natin dyan na lagi nakasuporta mga katropa yan. sa mga hindi pa nakapagsubscribe mga katropa mag subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong content mga katropa baka sakaling makatulong sa inyo balang araw yung mga ginagawa kong content yan so shout out nga pala kay parin dyan dyan kay parin Louie mechanic group yan, sa mga ibang group member, shout out sa inyo, lalong lalo na sa mga admin. Shout out admin sa mga group na kung saan ako nakasali, yan, shout out sa inyong lahat. Yan, so ito nga palang issue niya ay engine na uh, palyado yung makina mga katropa. So isishare ko lang sa inyo kung ano yung uh, kanyang dahilan kung bakit siya naging palyado. So, ano natin? Let's go! So, ayan mga katropa, kung mapapansin nyo yung engine, naka-check engine siya, naka-ilaw yung kanyang, ayan, check engine. Tapos yung mileage niya mga katropa, ang bata pa, 33,000 lang siguro, hindi masyadong gamit ng sasakyan. So, kaya bababa yung mileage. So, gagamitan natin siya ng uh, scanner, ayan, ah, uh, kanyang uh, scanner, yan. IDS, tapos, Uh, Siyempre nakakonek sa BCM2. So, BCM is Vehicle Communication Mod Module. Yan, nakasulat naman mga tropa para medyo ano, medyo malabo yan. Two, yan, tapos nakakonek sa DLC natin dun sa baba. So, ito yung Mazda CX-5. So, papakita ko sa inyo yung engine kung paano yung uh, kung, paano siya pumalya mga katropa oh, <coughs> so, ayan mga katropa nanginginig yung makina yan mapapasin nyo yan nanginginig yung makina Riyagi yeah, sa mga kalropa. So, ngayon, aalamin natin kung bakit siya kalyado. Kasi sa loob. Scan natin siya mga katropa So, iscan natin siya para makita natin kung ano yung kanyang problema. Start new session tayo. All others check natin so operation in progress so pwede ko naman siyang check in kahit na hindi natin iskan mga katropa siyempre mas maganda na yung ini-scan natin para malaman natin kung ano talaga yung problema yan 2.5 So, panggagalingan nito pagka mga ganitong bago ay spark plug or coil lang naman mga katropa so syempre scan natin ayan. self test all tayo ayan binabasa pa yung ano mga katropa sinishare ko lang baka ma-encounter ng mga iba nating lalo-lalo uh, na yung mga owner or yung kapwa natin mga mechanic so para pero ito naman ay basic na basic lang mga katropa para lang magkaroon ng idea yung mga ibang uh, beginners lalo na yung mga nag-uumpisa pa lang or yung nag-schooling Ayan. So, scroll natin. Tignan natin kung ano yung problema. Ayan, ang dami, oh. So, sa ABS, meron siyang, ito, ABS, makikita natin, pag-click natin yan, anti-lock brake system. Invalid data received from ECM at PCM. Tapos, itong B119F is CMU. CMU. Connectivity Master Unit. Ayan sa GPS antenna U0415 FSC click natin para wala power word sensing camera yan dito tayo sa PCM cylinder number 2 misfire detected yan mga katropa so dito ulit tayo sa PCM isa pa so engine coolant over temperature condition force limit limited power So may problema rin siya sa sensor niya mga katropa. B1 B40 PSM left front outer sensor. So TCM invalid data received from ECM and PCMB. So yan yung mga trouble niya mga katropa. So yung pinagpo-focus lang tayo dito sa yan. Misfire detected number 2 yan mga katropa ngayon titignan natin yung sa number 2 kung bakit siya nagmi-misfire mga katropa so tatanggalin natin yung spark plug mga katropa i-check natin yung sa number 2 muna pero papapalitan na natin yung mga spark plug nyan mga katropa ito so, yung number 2 so dito muna yung tatanggalin natin check, na, check natin Master of number 2 niya mga katropa basa ah, hindi sabihin siya, hindi siya nag, nag nagpapiring ng maayos So, napalitan na natin mga katropa ng spark plug. Ngayon, try natin siya mga katropa. So, nawala yung palyado mga katropa. So, may check engine pa rin. Ngayon, i-delete muna natin sa mga katropa yung ating check engine. So, dito tayo sa delete. clearing yan tingnan natin kung mawawala yung uh, check engine light after natin dinelit so nag disappear na yung ating check engine light mga katropa Ayan, clear na siya lahat ng ano um, lahat ng ilaw sa cluster panel nawala na so Uh, share ko lang mga katropa once na nag-scan kayo ng uh, isang sasakyan lalong lalo sa mga katropa natin dyan i-delete nyo muna yung uh, na-detect na ninyo trouble or picturean nyo muna yung na-detect nyo trouble screenshot, ganyan tapos i-delete nyo mga katropa tapos scan nyo ulit bago nyo, bago kayo mag-focus kung alin yung uh, possible cause na sinasabi ng scanner na big na, na, nakuha nyo para magkaroon kayo ng guide sa mga gagawin yung next move mga katropa yan huwag nyo sabi na uy ang daming code o, wala yan mga katropa minsan kasi yung mga code na yan na sama lang yan sa isang code na apektuhan lang kumbaga yan ganun to. O, wala na, pure pass na yan, no. Tingnan. pass na lahat. Yan. So wala na siyang code. Okay na yung ano natin, spark plug lang. Yung spare niya ay number 2. Siyempre, pag spare number 2, kailangan natin palitan yung uh, lahat ng ano. Yan. Kasi pag pinalitan natin yung number 2 lang na spark plug mga katropa, hindi tatagal magmi-misfire na rin yung ibang spark plug na yan mga katropa. Kasi hindi natin alam kung kailan masisira yung spark plug kahit bagong sasakyan pa yan, minsan bumibigay yung tinatawag nilang uh, factory defect mga katropa hindi naman lahat ng uh, factory ay perfect na gawa mga katropa kaya minsan kahit sabi mo bago lang yung ano ganyan ganyan, ganyan. Uh, bumigay ka ganyan spark plug so kung bago yung sasakyan mo pwede mo naman siyang i-claim kung saan mo binili yung sasakyan mo mga katropa o kung saan mo binili yung spark plug mo kung talagang spark plug ba yung bumigay So pwede mo naman i-claim sa ating uh, auto auto shop na pinagbilhan mo kung original na binili mo 'yan. Obligado silang palitan 'yan mga katropa kung bumigay talaga yung spark plug. 'Yan. Kung walang ibang dahilan kung bakit bumigay yung spark plug, baka kasi mamaya uh, nalalangis yung spark plug kaya bumigay. So hindi hindi natin claim yung mga ganong uh, issue mga katropa. 'Yan. Usapan natin pagka walang issue tapos bumigay yung spark plug ayun pwede natin i-claim so okay na siya tahimik na yung makina dito lang sa loob random ko na yung ano, mga katropa na tahimik na yung makina yan. so wala na rin siyang code yan kita kita nyo naman mga katropa yan diba so basic na basic lang mga katropa misfire so kahit hindi kahit hindi gamitan ng ano yan diretso tanggal ng spark plug malalaman natin na may problema yung spark plug so kung napansin nyo yung number 2 basa, ibig sabihin pag medyo basa basa ng konti <coughs> ibig sabihin yung sunog nya ay hindi complete uncomplete fire kaya ganoon mga katropa, kaya siya nagmi misfire yan so ginawa natin pinalitan na natin lahat para sure ball na tayo so pag sa labas Ewan ko lang kung isang spark plug. Siyempre, hindi naman i ng inyong uh, technician or mechanic. Kasama natin mechanic na isang spark plug lang. Automatic one set yan. Kasi alam nila na bibigay at bibigay, may bibigay ulit. Pag isa lang pinalitan. So, yan mga katropa. Nasolve na naman yung problema ni customer natin. So, ayan mga katropa. Nasolve na naman yung issue ng ating uh, customer. Sa ginawa nating uh, pagpalit ng uh, spark plug, so ano siya, uh, misfire number 2, so nagpalitan tayo ng spark plug. So mabababa pa yung mileage, mileage niya siguro, hindi masyadong gamit ito sa na 'to sa sasakyan na 'to. Sa tansya ko 'to, nasa ano na nasa 4 4 years, 3 years to 4 years na 'to sa sasakyan. So So lahat ay magagawa, bumigay yung uh, spark plug kasi nga hindi natin alam kung kailan bibigay yung spark plug. So hindi natin mas, hindi naman lahat ng ano, gaya ng sinabi ko, hindi lahat ng mga uh, factory ay eh, perfect. So meron kumbaga sa ano, merong na na sisira talaga. Yan. So lalo lalo sa mga electronics, hindi tayo sure diyan. Sa mga ganyang electronics parts ng sasakyan. So yun mga katropa, sana nakakuha kayo ng idea mga katropa. Yan. So Hanggang dito na lang ating content. Basic na basic lang naman mga katropa. Sinyer ko lang yung uh, engine na palyado yan. So, hanggang sa muli. Stay safe. Stay tuned. God bless. Bye. Thank you for watching mga katropa. See you my next video.